1, 2, 3, go! Hello, what's up, feature baby boy? That's a back and again with another video. Yes guys, so for today's video guys, gagala kami guys, no? Maliligo kami doon sa ano yun? Yung dive board. Nasuli. Sa ano yun? Saan yun? Nasuli Spring Resort. Okay, sa Nasuli Spring basta yun guys. Pag dive kami dun guys. And tingnan nyo guys yung sasakyan namin guys, oh. Jeep, ay, multicab day. Multicab guys, oh. Oh, di ba? Multicab. Walo-walo lang guys, walo-walo. Ay, rin ka bitong tapad mo. Lola. Dagat ta muli. Sobrang init dito sa multicab guys. Nagpapad na lang ako. Aircon yung ano Ay, guys. aircon yung malay-balay guys, pero later pa yun, mayang hapon Electric pa. fan pa ngayon. Oh, electric fan pa yun, pero sobrang lamig na guys, pero ito pa yun. RTL guys. Hindi, nag-wet na, wet look. Nangilamos na magkadiyasay. Ha? Nangilamos na ka. Hanggang kayo ba? Nangilamos na. Lingon, ingani no? May close no. First time namin to guys. Kapaniabot sa nas. So guys, umabot na kami dito sa Nasuli Spring guys. And Excited. ready na ka, Bet? Ready na ka? Dive? Siyempre, mag-dive pala kami ni Bishi guys. Mag-dive kami. Mag-dive ka, Bishi? Oy, naka-practice na ako dun sa ano sa Sa Maribok? Oh, Maribok. Naka-check. Karuno. Paano yung dive? Ikaw, Ray. Dive ako kahit ano gusto mo. Anong klaseng dive? Yung dive na lahat sabay-sabay. Yung sunod-sunod? Di sabay-sabay. Sabay! Sabay! Ayop, dapat with energy. Kasi sabay! Ikaw, Keteo. Mag-dive ka, Keteo. Ay, lasiw. Ay. Sisiw. Tingnan natin guys, tingnan natin kung Sisiw mag-dive daw sila. ipapadive. Ay, yung sisay pa So guys, ito nga pala yung mga dive boys ito sa TikTok. Nice! Kayo ba yung mga nagda-dive? Sila Nagda-dive daw ka boys. Shout out guys! Shout out sa kumama! Shout out! Nice. Magda-dive tayo ngayon ah. Sure. Nice. Anong dive? Nice. Kahit ano. Sige, nice. Nice. Follow nyo sila sa TikTok guys. 1.5 million yan sila guys. Yung nakakita nyo sa TikTok na nagda-dive sila yun guys. Dito sa Nasuli yan guys. Boom, dyan kami magda-dive guys. Dyan kami magda-dive. Nakita nyo ba yan sa TikTok guys? Di ba? Excited na sa Apet guys, oh. Excited na magda-dive na siya dyan, no? Turuan mo ko ha. Ha? Ay, hindi, mas magaling baka mag-backflip sa akin, Pet. Mas magaling baka. Here we go, guys! Dapat maligo ka, baby girl, ha? Mag-dive ka din, baby girl. Ha? Mauumawa mo ko, ha? Bakit? Bakit ka mahiya? Kasi taba na ako. Taba ang sexy mga baby girl, oh. Huwag kasi puro junk foods. Ngayon lang yan nag-junk food si baby girl. Ay, ngayon lang. Ngayon lang at kahapon. Wow, binigay sa akin guys kasi ubos na. Tara guys, magda-dive na sila guys! Oh, look. Ha naman anang. Ulo. Awol sa iyo po mga ito ah. Yan natin yung pistol Bruno Mars. Oh, alo yati na. Mahuman ba eh? Nice. So guys, maliligo na kami. Ginapit, bukas sabit. Ready na sa hero, no? Busy oh. Busy. Dive na tayo, busy. Bisoy! Oh, Maliligo na tayo, Bisoy. tara. Asan ba tayo maliligo? Dan lang.
Yan lang. Pero dati, dun later. Mag-dive ba tayo? Dive. So kung mag-dive kayo, dive boys na rin tayo. Pag mag-dive boys at tayo. Dive boys na rin tayo. Tayo Oh. mag-dive. Pero ang Bisaya, ano nang tawag? Bisaya Scout. Bisaya Scout. Scout dive. Dive boy. Hoy, dive girl. Dive girl. One, two, three, go! Aysa mo ka-excite. One more. Magsabay na lang tayo. Bisaya Squad. Dili ko sa ubos. Kung mauna si Snake. Una Snake. Ikaw na Snake, kaya patang-patungan ka na mo. Ikaw na tumalon tapos susunod kami. Oh, pagtalon mo, Sige, tata. Sakyan. ang bakal ka na mo. Ay, wala pa video. Murag na sa rek ang tubig guys. Murag na sa rek ang tubig. Grabe ko lang. Soy mo. Di na mauwa si Dansoy. Peter Pan daw yun, guys. Ano daw? Ano to, Day? Ano to? So ayun guys, tapos na po kami maligaw dito sa Nasuli. No, di ba? Nasuli mo ba ang pagpunta dito? Oh, nasuli ko talaga, Nasuli mo ang pagpunta dito? Oh, nasuli ko talaga. Yay! Ang ganda dito guys kasi ang Oh. sobrang lamig ng tubig guys. Pero nasuli mo na ba yung hiniram mo? Hindi pa. Ay, ang ganda dito sa Nasuli, no? Ang ganda guys. Kumusta naman yung tubig? Hindi ka ba nagulat sa tubig? Sobrang lamig guys, sobrang lamig. Tubig yung niliguan namin. Parang tubig. Ayos yung pag-dive mo, Bishiro. Ayos talaga Ayos guys. sa'yo. Parang mga dive boys. Mga dive boys na Parang din. boys na nagda-dive. Ayos yun guys. Dive boys on the beach. So, next na pupuntahan namin ay saan? Kape sa bukid. Kape sa bukid. Pag nakabanat. Sa susunod na pupuntahan namin. Magkakape tayo doon. Ay, sorry. Ay, may binibit-bit kasi ako guys. Ako na ba, Ben? Hindi, okay lang. Vlog ka muna, vlog ka muna. Kasi mag-vlog na ako. Binibit-bit. Binibit-bit. Bom. Binibit-bit. Bom. Okay. Sorry. Ay, ni boss. Ay, ako na lang. Ay, nagka-problema. Bakit na pumlima pa? Okay na. Okay. Ala, patay. Ay, sumbong be. Guys, sobrang lamig dito guys. Tira. Sobrang lamig dito guys. Tingnan nyo, nagpa-fog na dito guys. No? Sa sobrang lamig guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys, nagpa-fog na guys. Ito na yung fog guys! Pinasok na namin yung fog. Buti nagdala ko ng jacket. Sobrang lamig guys. Wala na makita. Guys, sa sobrang kapal ng fog guys, wala na makita sa daan. Oh, diba guys, sobrang kapal na oh. Para nagsusnow dito guys. Woo! Ngayon pala ako naka-experience na
fog guys. Oh, dito lang yan sa Bukidnon guys. Diba? Bukid talaga. Bukid talaga, bukid. Bukid talaga, bukid. So guys, dumating na kami dito sa kape sa bukid guys, no? Sobrang lamig dito guys, sobrang... Oh, wala ka na makita dahil sa kapal ng fog guys, no? Yeah. Swerte ko kasi nagdala ako ng jacket. Yeah. Tara guys, let's go! Sobrang ganda dito guys, oh. Wow, nilalamig ako guys. Snake! Pindot doon. Guys, okay na. Si Kwante. Kumusta ang lamig kay Roy? Wala kang dalang jacket. Wala, may lang. Ay, Sanay na? kasi ako, I'm so hot. Ikaw? Ay, may Sobrang hot mo na. Ikaw, kumusta outfit mo? Outfit check. Outfit check. Parang Korean. Okay guys, okay. Koreano pa na ka, Koreano. Okay lang to guys ha, okay. Okay na. Only 200 pesos, sobrang ganda na guys. Buti nakadala ako ng jacket kasi ano. Sobrang lamig dito guys. Nagpa-party nga yung paligid guys. Hello, big bro. Hi, big bro. Di na makita yung view guys. Ito yung view nga hot. Ay, hot man lagi dahil. Hot pala dito. Oy, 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 oy. Ay, hot din. Ay, Dancer, gusto mo ba nga mawala na yung lamig? Paano? Snake, lubayan mo asawa ko. Oy! Challenge dito be, magubad ng damit. Wag ng brief. Damit lang. Ay, wag na. Dito lang be, mag-undress, topless. Oh, Zedo. Hoy! Wag yan. Magalitan tayo. Sige. Hindi kaya, di Ay, hindi kaya. Ikaw, Pet. Kaya ni Apet. Susundan ko. Danso yan. Kaya. Yan talaga si Dansoy, gang. Kaya niya lahat. Oh, your vlog, your challenge. Kaya rin, Dansoy. Kaya rin, Dansoy. Ay, parang nabaliktad ako doon ah. Aking challenge and ako yung okay, challenge na lang sarili ko. Oh, sige. Imang Reina Vega. Ginaw? Sobrang lamig dito guys ha. Oh, may sabi na. Lo! Food na mo, Snake, oh. Tita Tris Ah, Valdez, ganun thank yung you food. so much sa 75 stars. God bless you. Appetizer. Ngayon ulit ng pala. Ay, Jaylin ka. Mga kasama chips. Oh. Kasama. Safe Rex. Guys, ito yung chips namin guys. Appetizer. Hi, Joy Raffles. Nakapanood din. So guys, ito nga pala yung mga ulam namin guys, no? And ako lang ang may rice kasi hindi ako Hi, pwede. Jem, Mamo. Pas mo. Ikaw ang pinakapaboritong anak. Ano rin Si Danzoy lang yung merong bangus at rice guys kasi siya ang pinakapaboritong anak. Ay, hindi. Napaborito ang anak ni Mama Rose. Ay, Mama Rose. Hi, Mama Rose. Thank you very much, Mama Rose. Ngayon to, Mama Rose. Welcome. Sige. Baka ano kasi baka mapas mo guys. Matakot tayo guys. Thank you, Kaya Roy. Thank you. Ano ba yung nickname? Nakani ako ako. So guys, dumating pa ibang mga pagkain dito guys, no? Sarap dito guys. Thank you, Kara, I get you. And Mama Rose, thank you very much. Thank you all. May sikwate pa dito guys. Sobrang sarap yan guys. Gusto rin si? Para tong sikwati guys. Parang sikwate? Masarap. Legit guys, nakapunta na kami dito guys tapos gustong-gusto namin yung sikwati dito guys parang sikwati. Sobrang bagay itong sikwate sa panahon, no? Oh, sobrang sakto sa ano ba, foggy Yung weather. fog, nagpa-fog pa yan guys, nagpa-fog yan dito sa loob and Sobrang sarap nito. Tamang ano lang, no? Tamang higop lang, parang ganito ba? Wow! Pasok dila. Ay.